So yun, good morning mga idol. So dito nga for take off na kami ng Team Bunny na Prague members. So papunta tayo ng Lingayen. So atin tayo ng pa-charity ng PNP Provincial Office. So ride for a cause ang team nila. So pumunta tayo. Kita-kits sa mga madadaanan natin route. So papabulinaw tayo mga idol from Lingayen to Bulinaw. Kita-kits sa mga idol natin dyan, sa mga solid. Let's go! So yun na nga mga idol, nakarating na tayo dito sa Lingayen. So yan. So mayroon tayong konting dito, exercise. Siyempre dahil maaga tayong pumunta dito 4 AM nandito na po kami sa Lingayen. Diyan yung mga kasama natin ng mga Prague members din. At may konting stretching. Sayaw-sayaw, kembot-kembot, diba? Nakita nyo naman. So enjoy lang naman, enjoy. Ako hindi ako sumasayaw, napasaway ako. Yun, dito pa nga mga idol yan, kembot-kembot pa. Ayun ayos. Giling-giling. Kita nyo naman mga idol, may briefing pa tayo bago tayo lumarga. Exercise para magising-gising yung mga dugo. Masyad pang maaga. Malabo tayo. Position, riders, position, move! Yung kasama natin si Rods Journey ngayon. Dance, exercise. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3. So ngayon for take off na tayo mga idol. Yan Ito yung mga kasama natin mga idol. First district. Let's go! Wow! Pagkala, may lubak. Putak. Idol JR, doon kami sa palengke dadaan. So kulayo po ang daan namin pa Bulinaw. Spotter kami. So yung madadaanan natin dyan, shoutout sa inyo mga idol. Pupusin na lang tayo kasi hindi tayo pwede momento Shoutout sa viewers shoutout pala kaya kay natin. Thank you sir. Daming mga riders Dami. Yan, solid mga idol. Dami natin. So ride safe sa lahat. Medyo na traffic dun mga idol. Wala yung mga kasama natin mga idol That's it. Ayos, tara na, let's go. Mga idol, shoutout sa 5 viewers na rin. Good morning sa inyo mga idol. Ayos. So tayo yung unang lumarga mga idol Enjoy and be safe. Thank you idol Jake Kopa. See you dyan idol. So idol Jake doon tayo dadaan sa sa Kulayo. Tapos magpapatar muna kami. Shoutout kay boss Jake. Sarap na lang ma'am, hello. Yun, ayos. Yun mga idol shoutout sa 8 viewers na rin. Good morning sa inyo mga idol. So rides tayo mga idol Shoutout po sa inyo rides Shoutout kay Jake Kopa. Shoutout idol. See you dyan idol sa Bulinaw. Shoutout Joshua Nual. Shoutout sa iyo idol. Ingat sa ride, salamat idol, thank you so much.
Yun, shoutout sa inyo. Yan, tayo sa video. Yun, shoutout kay Mr. Kanayon. Yun oh. Yun, shoutout kay ayos. Body. Good morning and shoutout sa mga viewers natin, sa inyong mga idol. Good morning, good morning, good morning. Sige idol, see you. Jake Kumpa. Ayan o. Yan tayo mga idol, ang dami natin o. Oh. Good morning sa'yo, Rap Kabungan. Shoutout sa'yo, idol. So driving tayo ngayon, idol. Papunta tayo dyan sa Bulinaw. See you, Bulinaw. Pipiyok pa ako. Grabe. Look at this dude. Sarap mag-ride. Astig, oh. It was at this moment that he knew he fucked up. Oh, hell no! Yun mga idol, nandito na tayo sa Bulinaw. Nandito na tayo sa Elvis mga idol. Nandito na tayo, ayos. Ayos. Okay.